So what's up mga kamotor, it's me again mga kanorms and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. For today's video mga kamotor is mag-install tayo ng two-way alarm sa aking XRM125. Nabili ko to sa online ni Sir RGL sa may Gilas motorcycle, worth of 700. Ilalagay ko sa description yung link ng kanyang page mga kamotor, para pag gusto nyo bumili, mag-visit na lang kayo sa kanyang page. Bubuksan natin to mga kamotor. So ayan mga kamotor, yung laman ng ating two-way alarm. Ito yung module, yung alarm siren, at saka yung dalawang remote na mga kamotor. Ngayon syempre andito rin yung ating manual mga kamotor, yan. And then yung tape para sa ating module mga kamotor, yan. Pero bago natin may kabit mga kamotor, syempre kailangan natin ng electrical tapes, wires, at syempre kailangan din natin ng tester mga kamotor. Pero kung wala kang tester, pwede naman yung test light. Mas mabilis pa yun kasi wala akong test light mga kamotor. Relay mga kamotor. Syempre bago natin umpisan yung pag-install natin mga kamotor, babaklasin ko muna yung aking XRM125. I'm a rider, provider, bring the heat, yeah, I will bring the fire, and my name keeps going worldwide. So ayan mga kamotor, magbabaklas muna ako ng ating flarings. A few moments later. So ayan mga kamotor, nabaklas ko na yung head niya, pati yung body niya. Ngayon, hinanapan ko na lang lugar yung ating module dito mga kamotor. Dito lang siya kasi hindi maiipit. Ngayon, ang isusunod natin is yung alarm speaker niya. Babalutin ko lang ng electrical tape to. So ayan mga kamotor, dito ko nilagay yung ating siren sa ilalim ng ating L filter. Hindi siya abot sa pinaglagyan ko ng ating module, kaya nagdagdag ako ng konting wire. So ayan mga kamotor, ang unang ilalagay natin dito sa napakadaming wire na to is itong yellow, para sa dalawang flasher natin mga kamotor. Para pag pinindot mo yung remote, iilaw yung flasher natin. So ayan mga kamotor, itong dalawang yellow natin is papagapang natin sa may likuran. Doon natin i-connect sa ating flasher. Kaya lang kulang yung ating wire, magdadagdag tayo muna mga kamotor. So ayan mga kamotor, dito na lang natin itatap yung ating mga yellow na wire mga kamotor. Dito nakatapat yung positive ng ating mga flasher, yung kulay orange at saka sky blue mga kamotor. Kahit na pagpalit-palit nyo yan, okay lang. Basta dalawang yellow ang ilalagay nyo dito. Ito yung pinagapang naming wire mga kamotor. Nagdagdag kami ng wire kasi bitin yung wire nya. Yan mga kamotor, natapos na natin yung yellow. Balutin na naman natin ito ng electrical tape para safe mga kamotor. Right. So ang isusunod natin mga kamotor is itong wire nating black at red. I-connect natin ito sa battery mga kamotor. Ito yung black and red, positive at negative yun mga kamotor. Sa akin kasi mga kamotor, meron akong mga auxiliary, meron akong dalawang relay dito.
dito ko na lang kukunin yung ating positive at negative. Pero kung wala kayong mga wire na nakatap na sa negative at positive ng inyong battery, itap nyo na lang doon mga kamotor. Dito ko na lang itatap yung sa akin kasi may wire na akong nakahanda. So ayun mga kamotor, ito yung aking positive galing sa battery. May fuse na din to mga kamotor para safe yung ating motor. And then ito yung negative sa kabila. Pero ititip ko muna tong positive mga kamotor. Then sunod natin tong So ayan mga kamotor, nalagay na natin yung apat na wire. Susubukan natin kung gagana tong ating finder. Susubukan natin kung tutunog yung ating motor mga kamotor. So ayan mga kamotor, gumana na siya. Ang isusunod na natin is yung pagpaandar ng motor gamit itong susi at yung pagpatay din. So ngayon kamotor, ang isusunod natin is itong kulay blue. Pero gagamit tayo ng relay para mapa-start itong ating motor. Yung pin 30 at 85, pagsamahin natin at i-connect natin ito sa ating gearbox. Hanapin natin yung neutral dito. Para pag nakakambyo yung ating motor, hindi siya andar. Saka lang magagamit yung push start ng ating remote pag naka-neutral itong ating motor para iwas sa tumba mga kamotor. And itong ating 86 is papapuntahin natin o papagapangin natin sa ating push start mga kamotor. Ito yung kulay blue galing sa ating module and then sa ating relay mga kamotor. Ito namang blue mga kamotor, kukunik natin dito sa may neutral. Itong wire na to galing ito sa ating gearbox mga kamotor. Hanapin natin dito yung wire ng neutral. So ayan mga kamotor, ito yung wire galing sa ating gearbox at ito yung ating wire ng neutral natin. Dito natin i-connect yung ating negative para hindi siya andar pag nakakambyo mga kamotor. Kung gusto nyo naman yung aandar kahit anong kambyo pa, i-tap nyo sa negative yung 30 at 85 mga kamotor. Pero para mas safe, i-connect nyo na lang dito sa neutral nyo. Hindi pa basta-basta matutumba yung motor nyo. Yan mga kamotor, green red yung wire na pinagtapan natin. So ayun mga kamotor, isa na lang yung natitirang wire natin, yung pupunta sa ating push start. Ngayon magpapagapang tayo ng mahabang wire para papuntahan natin sa head ng ating motor para dun natin i-connect sa push start niya mga kamotor. So ayun mga kamotor, hanapin nyo yung wire ng ating starter. Ito mga kamotor, may apat na wire to mga kamotor. Yung black para sa ating sa brake at ito yung wire ng ating starter button, blue at yellow mga kamotor. Dito sa may yellow mga kamotor, pakita ko sa inyo para dito sa may yellow red, ayan,
dito natin itatap yung kulay blue natin mga kamotor. Dito. Ganyan muna kamotor. Ayusin ko mamaya. So ayan mga kamotor, natapos na natin yung kulay blue. Ang isusunod naman natin is itong kulay orange. Itatap natin ito mga kamotor sa ating accessories wire. Kaya magpapagapang na naman tayo ng ating wire sa harap. So ayan mga kamotor, nandito yung accessories wire natin mga kamotor. Saka lang gagana ito mga kamotor pag naka-on yung ating ignition switch. Kaya dito na din natin itatap ito mga kamotor. Mamaya natin ito i-tape mga kamotor. Tapusin ko muna lahat. So ayan mga kamotor, dito ko nilagay yung ating push starter dito sa ating yellow. And then yung ating accessories wire dito sa itim. Then nagtap ako ng wire yung black and blue at plain na black. Kasi hindi natin mapapag-start yung ating motorcycle using remote kung hindi sila nakapagdikit mga kamotor. So ayan mga kamotor, ito na yung result ng ating pag-wirings, diba? May dalawa tayong remote mga kamotor. Ito yung may finder. Yun lang yung pinagkaiba nila mga kamotor, diba? Yan. So ayan mga kamotor, i-demo ko sa inyo kung paano yung gagamit nito. Ito, pag nag-park tayo mga kamotor, pag nag-park tayo, tas naharangan, kunyari nakalimutan natin o naharangan ng mga sasakyan, pinitin lang natin ito. Yan mga kamotor. Ngayon, pwede nating paandarin ito. Diba? So, subukan nating paandarin. Ito yung gagamitin natin. Yan, ang pagpatay natin mga kamotor, ito. Yan. Yan mga kamotor, ituturo ko sa inyo yung pag nakakambyo itong ating motor, hindi siya mag-start. Diba? Yan mga kamotor, nakakambyo natin. Papakita ko sa inyo. Naka number 1 siya. Yan, ngayon susubukan natin pa-start using the button. Diba? Hindi siya i-start mga kamotor, pero mag-on siya. Kasi pangit naman na paandarin natin yung motor na nakakambyo. Kasi may posibilidad na matutumba tong ating motor. Kaya ang ginawa ko, nirekta ko na lang sa neutral, para pag hindi siya naka-neutral, hindi mag-under tong ating itong ating motor mga kamotor. Ngayon, pwede nating patayin dito. Babawas natin, pwede nang ikambyo mga motor. Ngayon, dito naman tayo sa may unlock. Ngayon, papaandarin natin itong motor using push button. Ngayon mga kamotor, pwede nating patayin dito. Diba? Pwede nating patayin. Ayan. Pwede nating patayin. Ngayon naman, i-alarm natin itong ating kunwari mga kamotor, naiwan nyo yung susi nyo sa may park. Pindutin nyo lang to mga kamotor, yung lock. Yan. Kasi pag inon natin yung susian nito mga kamotor, mag-a-alarm na yan mga kamotor. Diba? Yan. Unang mag-a-alarm is itong ating remote na isa, bago itong ating motor. So yan lang mga kamotor. Sa mga gustong magpa wirings, mag PM lang kayo sa akin mga kamotor.